May unboxing po tayo ngayon. Ito po ay TOPEX Cordless Circular Saw. So, binili natin online. Tiningnan ko kung pwede itong makakat ng mga plywood. Kararating lang. So, atin pong buksan kung ano yung quality at kung powerful din siya na pang cut ng kahoy. Kasama pala niya nito guys, ito yung 12 volts battery. Ayan. And then mayroon naman kasamang charger. So ating buksan kung ano yung gaano kalaki yung actual size nitong cordless circular saw. Ang speed niya ay nasa 1,450 RPM na rin siya, which is a high speed. And then brushless. So maganda rin kung ano, kasi pag ito ay brushless, so medyo maganda yung quality niya. So ating buksan guys. Ito yung battery. Ito naman yung power supply. Alright. So, mayroon tayo guys na manual. Ayan. And some tools para sa ating circular saw. Okay. Ito guys yung actual size na yun. Ayan. Napaka-cute. Parang very handy lang siyang hawakan. Ito naman yung kasamang battery. May light indicator din siya. Kung full charge, pag low bat na siya, naka-red. And then, pag full charge is naka-green siya. Ito yung kasamang blade. Ayan. So, yung cutting blade guys. TOPEX brand.
So, tinanggal ko muna yung battery para for safety. Para safe tayo magkabit nitong blade niya. Ito yung parang i-hold and then i-loosen natin itong cover nitong para maikabit natin yung yung blade. So press lang ito and then pwede na natin pihitin dito. So napakadali lang guys. Ito ay $89 yung price niya. So kung sa peso 3.5 siguro mga 2,500 ang value niya sa pera natin. So, naikabit ko na yung blade, yung talim niya. And then, i-press ko na naman ito ulit. Itong button na to. Para ma-lock ko siya. Ayos. Ayan. So, pwede ko nang gamitin. Balik ko na ulit itong blade. So, ito guys, may plastic cover siya. Kasi, dito ay protection for safety na hindi mahawakan yung blade pag hindi ginagamit or mapaglaruan ng bata, hindi ma-aksidente. So maganda naman yung as of now, nakita ko magandang quality, pero hindi ko pa na-try kung anong plywood ang kaya niyang i-cut, gaano kakapal. So later papakita ko sa inyo kung ano yung kaya niyang i-cut na kahoy or plywood. So, balik ko na guys itong battery niya. And then, pakita ko rin sa inyo kung mga ilang oras pwedeng gamitin, kung gaano karami yung i-cut. Yung isang full charge nitong battery. Before pala, papakita ko rin sa inyo yung charger niya. Ito yung charger niya guys. So, ipa-plug lang ito dito and then ayan. And then sa 220. Ang rating nito ay, nitong power supply niya is 12 volts. Ayan. So 12 volts din itong power supply. So pwede nang i-plug sa outlet. Ito naman, ito ay guide para mas madaling mag-cut. Pwede itong ikabit. So either yan dito or pwede rin sa kabilang side dito. So kung saan pwede siyang ikabit. Ito yung lock. Medyo matigas pang pihitin. Ito yung lock nitong guide. Ito para madali, hindi mo na kailangan magsukat-sukat kasi may roller na siya. May na siya, measurement kung anong size yung ikakat na kahoy. Okay, babalik ko itong battery para may try ko mamaya. Ayan. Ito,
Napakaganda kasi at least safe na hindi siya basta mag-go on unless na press natin itong button na to. Yan. And then meron na rin sa personal light. Yan. And then itong pwede mo siyang kung anong direction or kung medyo nakaslant yung cut, ito yung adjustment. So meron na rin siyang mga sukat dito. Ayan. Kung gusto mong flat lang siya, ay yung cut lang talaga. Pero kung gusto mo yung pagka-cut na ay naka-slant, so pwede rin. Kung ilang degrees yung pagka-slant ng cutting na gusto mo. Ayan. So, yan guys. Thank you for watching. Thank you for watching, guys. Please don't forget to subscribe my channel. Thank you and God bless you.